Hello guys, ang ituturo ko ngayon sa inyo ng chords na Binalewala. Ito yung chords niya. A sus 2, A C sharp minor, D, E. Ulit-ulit lang siya na 2 times sa verse 1. Ito, kantayin natin siya. Tapos, verse 2 na, mag-iiba na siya. Bali, ang chords niya, ito. A sus 2, C sharp minor, D, E. Tapos, ito yung bago niya, F sharp minor, open string, E, D. Okay? O, kantayin natin siya. Tapos, refrain. Ulit-ulit lang siya. Refrain, chorus, bridge. Yun lang. Ulit-ulit siya. Ano? Ito, kantayin natin siya. Para makita nyo. Kaya tumiling ako kay bathala. Sana'y di na siya luluha pa. Sana'y di na siya mag-isa. Sana'y ingatan mo siya. Binalewala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Nakaitagal ko rin minubuo. Nakaitagal ko rin hindi sinubuo. Binalewala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Pero chorus hanggang bridge. Ito na ilang awit na iyong maririnig. Ito na ilang tingin na dati siyang kinikilig. Ito na ilang araw na mga yakap mo at halik. Ito na, ito na. Tapos refrain. Sabi nga ng iba, talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na bahala. Hayaan mo na lumisan. Tapos chorus. Yun. Tapos ang strumming pattern niya ganito. Hindi lang. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Ano? Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Chord niya. Ganun lang. O, diba? Napakadali. Thank you. Sana nakatulong sa inyo. Out.